Hi guys, kamusta kayong lahat? Ngayon na nandito ako, nagbabalik na naman para sa panibagong content naman ng vlog. Nung nakaraang video, nagpakita ako kung paano mag-change oil ng Sniper 150. So ngayon ang ipapakita naman natin is kung paano magkabit ng GB center box sa Sniper 150. Bumili kasi ako ng GB na center box para sa Sniper 150 natin, para at least meron tayong box na lalagyan ng gamit sa harap natin. Hindi na natin kailangan pumunta sa likod para kunin yung gamit natin. So yung mga importanteng gamit like wallet, cellphone, so may lalagyan natin sa harap kasi may GB center box na tayo. Okay, so ngayon ipapakita ko sa inyo is kung paano ikabit ang GB center box. So magtuturo ako kung paano ikabit yon, kasi wala pa naman ako mapakita sa inyo na mga rides or mga gala, mga magagandang tanawin. So wala pa ako makipakita kasi nga may pandemic pa ngayon, hindi pa tayo makapasyal, hindi tayo makapagrides, hindi tayo makapaggala. So bago ako mag-start, gusto ko munang kamustahin lahat ng aking mga subscriber. Gusto kong kamustahin kayo lahat. Sana okay lang kayong lahat at manatili lang sa kanya-kanyang tahanan. At lahat naman ng ito is matatapos din in Jesus' name. Diba? So, ingat ang lahat sa mga nagtatrabaho. Mag-iingat po ang lahat sa mga lalabas. Palaging magsuot ng mask. Kung sasakay ng mga public transport, mask, pagsuot ng mask at magsuot ng face shield, kasi nire-required na din po ng IATF ang pagsusuot ng face shield sa mga sasakay ng mga public transport. So yun, so yun lang, sana mag-ingat ang lahat at hoping na matapos na itong pandemic na ito para bumalik na tayo lahat sa normal at para makapasyal na din tayo at makagala, para at least may pakita na naman tayo na mga content na para mapakita ko din sa inyo kung saan yung mga napupuntahan kong lugar. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe and click the notification bell para po updated po kayo sa mga videos ko na ina-upload. And please give this video a thumbs up para naman po maging masaya man lang ako, di ba? So yun lang, hoping din sa video na to may matutunan kayo sa gagawin ko. So tara, simulan na natin. Okay guys, so bago ko simulan yung pagkakabit, ipapakita ko muna sa inyo yung binili ko na center box. So ito siya. Guys, so ito siya. Oh, ito yung box niya. So ito yung susi. So ganun lang siya, maliit lang siya, maliit lang. Ayan, diba? So mga kasama niya is, tingnan natin kung ano mga kasama. So ito, merong spare key. Tapos may mga kasamang yung mga tornilyo niya, ito. Then meron ding ito, warranty card siguro to. So yun. So yun lang. Then meron din to. So may kasama na din siyang bracket. Ayan, di ba? So ikakabit na lang natin siya. So tara, simulan na nating magkabit. Okay guys, so first thing na gagawin natin sa pagkakabit ng GV center box is una is tatanggalin muna natin ito. Okay? So paano ba siya baklasin? So naka-bolt lang siya dito. Ito. And then dito sa kabila. Ito. Ayun. So ito lang dalawa yung tatanggalin natin. Then matatanggal na natin siya. So tara, baklasin na natin.
Okay. So, after natin mabaklas to, dito siya galing. So, medyo nakaganan lang siya. Parang naka-clip lang siya dito. Dito siya. So, first thing natin gagawin is susukatin natin yung kung saan tatama dito sa nut na to, sa I mean dito sa screw na to, kung saan siya katapat dito. Kasi una natin gagawin is bubutasan natin to para pumasok yung tornilyo. Kasi yung bracket natin is dito siya mag-fit. Dito natin siya ito tornilyo para ano siya, para ito mismo yung kabitan ng bracket niya. Okay? So ito bubutasan natin kung saan yung katapat niya. So dito siya banda, natandaan ko na. So bubutasan ko na lang. Okay? Okay, so after natin siyang mabutasan, ipifit natin siya dito. Okay. Kakabit lang natin ulit. Babalik lang. Then itong spacer na mas pinakamahaba, so ito yung ilulusot natin dito. Okay. Then itong bracket na to, yan. So ito yung ikakabit natin dito para patungan nung center box natin. So ito ikabit natin. Yan. So kung mapapansin nyo, tinanggal ko muna yung upuan ko kasi para mas madaling gumalaw. Kasi yung nahihirapan ako magbaklas, kabit-baklas, kabit nito eh. Lalo na pagka may upuan. So mamaya natin siya ibabalik kapag okay na yung box natin. Okay. Okay, so pag ihigpit niya, gagamitan lang natin siya ng 10mm na wrench. So next natin naman gagawin is yung tornilyo natin dito is tatanggalin din natin kasi dito natin i-fit naman yung isa pang bracket. So tanggalin natin. So ang gamit ko nga pala dyan is Allen wrench. So kung stuck yung ano motor mo, then wala kang pinapalitan ng mga tornilyo. So ano lang siya, Phillips screw lang yung gagamitin natin pagtanggal dito. Ako kasi pinalitan ko dati, so naka-Allen siya. So ang next nating ilalagay is yung bracket na isa pa, yung isa pang pirasong bracket na ganito yung itsura niya. Ayan. Then isang 10mm na bolt, and then yung mas maigsi na spacer, yun yung ilalagay natin para dito. Okay, so spacer muna, then bracket, then itong ating bolt. Okay, so try kabit na natin ulit. Ayan. So nilogan ko muna siya para at least ma-fit natin pagka ikakabit na natin yung box. Okay, so ang next na natin ikakabit, syempre, ito ng box natin. Yung ating center box. Okay. So meron siyang butas dito. Then meron dito sa kabila. Kung makikita niyo siya. So ito yung ilalap, ito yung ikakabit natin para dito. Okay? So itong nasa likod naman. Ayun. So ayan siya, ito. Then dito yung sa kabila. Ayun. So ito naman yung para dito. Okay, so kabit na natin. So ang natitira na lang natin as is bolt and nut na 10mm na maigse. So yun yung apat na yun yung para dito.
So, ngayon, okay na. Naikabit na natin yung box, yung center box. Yung bracket niya. So, okay na siya. So, ngayon, ibabalik na lang natin yung upuan. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya kapag nakakabit na siya sa ating Sniper 150. So, ito, ipapakita ko na sa inyo. Okay guys, so nga pala, bago ko ipakita sa inyo ang ating KV center box na nakakabit sa ating Sniper 150, gusto ko muna magpasalamat sa inyo sa panonood nyo ng vlog ko na ito. Sana yung mga hindi pa nasusubscribe, please subscribe po sa aking YouTube channel para po mas marami pa po ang content na maipakita. So, kung napapansin nyo ngayon, so nasa ilog tayo. So, bibig ngayon ipapakita ko na sa inyo kung anong itsura ng ating Sniper 150 kapag naka GV center box. So, ito na. Okay, so guys, ito yung itsura ng sniper natin kapag naka GV center box siya. Okay, so ayan. So, okay naman siya. Maganda tingnan din. Maganda din. So, at least, ngayon, may GB center box na tayo. Mailalagyan natin yung mga importanteng gamit natin sa, dito lang, sa harap natin. So, hindi na natin kailangang pumunta pa sa likod ng box natin para kunin yung gamit ng mga importante or kung mayroon tayong mga sling bag na maliliit na gamit. So, pwede na natin ilagay ngayon sa ating GB center box. So, ano nga ba may lalagay natin dito sa GB center box natin? So, yan. So, ganun siya. So, makikita natin, makapaglagay na tayo ng mga importanteng gamit like wallet, mga IDs natin, mga camera for vlogging. So, fit na siya dito sa ating GB center box. So, okay na din. At least, may box na tayo na lalagyan at mas madali na natin makukuha yung mga importanteng gamit natin sa ating pagmumotor. Yan. So, ito lang yung napansin ko. So, ipapakita ko. Pag pala siya ay magbubukas, magpapagas ka. So, hanggang ganun lang pala siya. So, hanggang ganun lang yung box natin. So may dumaan kasi kaya maano yung boses ko eh, umina. So yung pagka magpapagas tayo, ito lang yung napansin ko na hindi masyadong okay. Yan. So hindi natin siya maisasagad, ganun lang. So kapag ka magpapagas tayo, kailangan nating hawakan. Pero okay lang din kung hawakan mo. At least, di ba, meron na tayong box na lalagyan ng gamit, mga importanteng gamit natin dito. So, ipakita ko na lang din. Total, nandito na din ako. Ipakita ko na lang din yung magandang tanawin dito sa amin. So, yung ilog, ayan. So, nandito ako sa tulay ngayon. Total, may pupuntahan din ako. So, tamang-tama. Videohan ko na din kung ano yung itsura ng ating sniper kapag naka-GB center box. So, ngayon, napadaan ako sa ilog. So, nakita ko ito magandang spot na din para at least magbigay ng review para sa GB center box natin na ikinabit niya na. Okay? Yan pa. Dito pa tayo sa kabila. Yan. So, ilog. Yan ang ilog dito sa amin. Ang tawag dito sa ilog namin dito is Panigian River. Yan. Ito yung Panigian River kung tawagin dito sa Magallanes, Cavite. Diba? Yan. So, bali doon, meron pa siyang falls. May falls siya doon, banda. So, hindi ko na muna ipapakita sa inyo kasi medyo dumidilim na, magagabi na. Kailangan ko na ding puntahan yung pupuntahan ko at para ako makauwi na din agad. So, muli, maraming salamat sa panonood ng aking vlog at sa sana sa pagkakabit ko, sa tutorial na ginawa ko, sana may natutunan din kayo. So, thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel and please give this video a thumbs up. Okay.
So, kung okay lang din sa inyo, paki-share na din ng video para mas maraming makapanood ng mga kapwa natin riders o na kapwa natin naka-sniper kung paano nga ba magkabit ng GB center box. So, yun lang sa ngayon. Thank you for watching and God bless. Ingat palagi.